Good morning, guys! I don't know what happened to my voice now. So today, we're going to do a vlog. Okay, let's go outside. So for today's video, guys, punta tayo dun sa likod mamaya. Kukuha tayo ng gulay, no? Wow. Pagpasensyahan nyo na muna yung boses ko, no? Kasi nag-concert ako kagabi sa Araneta. So tara na, pitas-pitas na ng okra. Oo! Alam nyo ba, guys, ang scientific name ng okra ay hindi ko rin alam. Sana alam nyo. Okra. Ngayon, kukuha naman tayo ng tugabang or tinatawag ninyo saluyot. Kasi ang saluyot, yung malapot o lapuyot. Siyempre, di mawawala ang malunggay para merong ilagay. Kukuha rin tayo ng papaya kasi hinog na. Papaya, mama niya. Siyempre, kukuha rin tayo ng kamuti taps. May tangkong, oh. Bakit hindi mo yan kuhain? Kuhain mo yan. Kumain tayo ng hilamon para hindi tayo maghilumon. Scientific name is Voltisfied. So dito ako ngayon sa pechay. Alam nyo ba, guys, na yung pechay ay kulay green, diba? Tapos yung Tagalog ng green ay berde. Ngayon alam nyo na bakit green ang pechay. Kasi ang pechay ay gulay. Now I'm looking for something naman. So ito yung tinatawag na Chico. In English, I don't know. But you can call me Chico. So gusto nyo kumain, guys? Sa inyo na lang kahilaw pa man ito. Tapos, guys, this side of the house, we can find a sili. In English, it is sili tree. So kapag dalawa lang, sili two. Okay, guys? Thank me later. So wait lang, may hinahanap ako dito. Ito ay ang tinatawag na balik tayo sa malunggay. Siyempre, pupuksi lang tayo dito para marami ang ating gulay. Kapag marami na ang gulay, hahaba na ang ating buhay. Pero sino ang nagsabi na saging lang ang may puso? Kasi ikaw, nagmahal ka rin naman. Ouch! Kapag merong nagmamahal, merong nasasaktan. Ouch again. So punta tayo sa puno ng saging. Kasi ang saging, labing-labing. Di bali nang di makakain. Kasi yung aso, meron din namang puso. So kung saging lang ang may puso, tara na, attack na with your itak. Hindi lang sa pag-ibig, nasasaktan. Pati din naman sa hindi ko alam. So ready na ba kayong ma-fall? Tulad nitong saging, ito'y mafo-fall. Mafo-fallan ka talagang kumain kasi isang bulig ito. So tara na, guys, kunin na natin to at tig-angin natin doon sa kusina. Oo! Naniniwala ba kayong bahala saging basta labing? Never. So this side of the house naman, kukuha tayo ng pomelo o yung tinatawag naming malaking limonsito. So paano ba to kunin? Step 1, kumuha ka ng karawit. Step 2, kawitin mo na. Step 3, likay lang, baka mahulugan. Pawang profesional ang gumagawa nito. So marami na tayong nakuha, guys, no? Kahit hindi natin itong bahay. May nakuha rin kaming isda kanina sa kanal, kaya nilinisan na lang namin ito para gawing subak sa gulay. Alam nyo ba anong subak, guys? Yung ginalagay ko sa gulay. Basta, i-google nyo na lang kung anong ibig sabihin ng subak. So kihadin na natin itong pinulot natin na kalabasa. Ito'y pampalinaw ng mata. Para makita mo siya, mayroon nang kasamang iba. Mas masaya siya doon sa iba. Kaya, okra. Okra, slice na kita. Slice din tayo ng balatong para sa gumagatong ng mga chismis. At syempre talong. Kaya, huwag ka nang magtanong. Kasi dito sa puso ko, ikaw ay bilong. Okay ng gulay, guys. Syempre, hindi mawawala yung lamas. Kamatis, sibuyas, the millions. Sana all mahal. Ikaw, kamusta ka naman? Kamustang love life mo? Luya din ba? Kawawa ka naman. So malinis na ba ang all? Buti pa yung pusa, merong kalambing. Kahit pareho silang mga lalaki. Itlugan, sana all ka na lang. Kaya painitin na natin ang pag-ibig mo sa kanya na hindi niya naman pinapansin. Prituhin mo na lang ang isda. Pagkatapos mong prituhin, set aside mo muna tulad ng ginawa niya sa'yo bago siya nagpunta sa iba. Tapos i-join mo na lang silang lahat para group hug. Hintayin na lang nating maluto ito para tayo ay makakain na. Hugasan natin yung mga dahon-dahon para tapon na lang mamaya doon sa kaldero. Siyempre, titikman natin kung meron pa siyang pag-ibig sa atin. At kung meron pa, sila'y ating pakainin para di tayo iwan at mabubusog din tayo. Siyempre, walang diet-diet. Eat tayo ng rice para meron tayong prize. Kung merong prize, meron ding winner.
Slice na rin tayo ng papaya para tanggap din tayo ng mama niya. So tara na guys, tayo na at kumain ng gulay para ang buhay natin ay humaba. Do you know guys that healthy living is living healthy? So if you are living in a healthy way, you're living healthy. Siyempre, drink water because water is life and life is water. Kapag busog ka na, it's time to say goodbye. Kapo istorya ba? Ari natong shoutout sa bong, no? So salamat kayo sa suporta. Spread the good vibes lang ta always. And syempre, congratulations sa mga winners ng aton nga Netcap giveaways, no? So gusto man namon hatagan kamo tanan pero 5 lang gid ang mapili nga winners sa aton nga games that night. So next time na lang kung may ara naman ta pa premyo, lingaw-lingaw lang gud ta. Enjoy. Spread the good vibes always. Syempre, like and share this video, no? Kung ganahan ka mo, spread nyo ang good vibes gani. Invite nyo friends nyo nga i-like amon nga Facebook page. Kag syempre ang aton nga YouTube, no? I-subscribe naton. So kung stress ka mo sa life, tanaw lang ka mo sa mga video naton guys, kay malingaw gid ta kayo, no? Spread the good vibes. Still here na lang, Kier Daldal TV. Bye!